Magandang araw, isa uling Tagalog na mat. Sa video na ito, pag-uusapan pa rin natin ang tungkol sa measurement. Specifically, is yung tungkol sa units of length. Sa nakaraang dalawang video, pinag-usapan natin yung conversion sa metric to metric at metric to English and vice versa. Sa video na ito, pag-uusapan naman natin yung conversion from English to English o English system to English system of measurement. Okay, So, units of length tayo. So, kung units of length, so ano ba yung mga units of length sa English system? So, we have the inch. Yan. Palitan natin kulay ng pen natin. We have the inch. We have the yard. Ah, the foot muna. Unahin natin ang foot. of feet. We have the yard and of course we have the miles. Okay. So ito yung apat na basic na unit of measurement in length sa English uh, system of measurement. Again, we have the inch. We have the inch. We have the feet. We have the yard, edu, yard, sorry, bullsaar, and we have the mile. So, okay. If we sa, ang isang ang inch ang 12 inch ay equal sa 1 feet. Tandaan ang 12 inch equals 1 feet. Ilayo natin ng konti yung feet natin kasi may gagawin tayo maya maya. Okay. Yung 12 inch ay equal sa 1 feet. Okay. Uh, ito rin equal sign natin na gitna natin. Okay. Siyempre, so meron tayong feet. Sa yod, ang 1 yard ay equal sa 3 feet. Kaya mapapasin nyo, iba yung yarda sa metro ha. Mas mahaba ng konti yung metro sa yarda. So, ang tatlong ruler, isang yarda yon So, paano naman yung yarda punta sa mile? So, sa isang mile or one mile ay merong 1,760 na yarda. Okay? So, isod natin ng konti, ano, para, para mas magandang tingnan. Burahin ko lang ulit. So, meron tayong 1,760 yard sa 1 mile. So, ito yung tatandaan nating conversion factor. Okay? So, ang gagawin ko dito medyo technique na ito ituturo ko no tandaan niyo kung napanood niyo yung, yung iba nating video ng no? metric to metric yung tumatalon tayo ng tumatalon tayo na sa mga unit of measurement dito para rin tayong tatalon pero this time zigzag ang gagamitin natin okay Gag gamit er, gamit itong ating table na ito buburin ko lang yung equals sa gitna okay So, alam natin na yung 12 inch ay equal to 1 feet. Pag meron ka ng 3 feet, equal yun sa 1 yard. Pag meron ka 1,760 yard, equal yun, equal yun sa, ayan, equal yun sa 1 mile. Okay. Okay. So, napapasin niya zigzag na yan. So, same concept ng ginawa natin sa metric to metric, kung, di, kung natatandaan nyo kung hindi nyo manatatandaan, pag smaller unit, i-convert natin sa malaking unit, division. Ang gagamit natin operation. Pag bigger unit, i-convert natin, natin sa smaller unit, multiplication ang gagamitin natin. So, kung miles, kung inch ka, papunta sa miles, magdi-divide ka. So, kung miles ka, papunta sa inch, mag multiply ka. So, pagdating natin dito sa ating zigzag, kung inch ka, papunta ka sa mile, o kung pababa ka sa zigzag natin, so, kung ang zigzag mo ay pababa, ikaw ay mag -di divide kung mile ka na mile papunta sa inch o malaking unit papunta sa maliit na unit o kung sa zigzag natin ikaw ay pataas ikaw ay mag multiply tandaan yan ayan hindi pa lang masyado kita yung symbol natin yan So, again, kung sa zigzag natin, ikaw ay pataas, ah, pababa, divide. Kasi ang pababa is smaller to bigger unit, always divide. Bigger to smaller unit, always multiply. So, sa zigzag, kung pababa ka, tandaan itong drawing natin ito. Kung pababa, divide. Kung pataas, multiply. Paano yan natin yung ginagamit? So, gamit tayo ng example. Halimbawa, meron tayong ah uh, Sabihin natin meron tayong 15 na yard. So, meron tayong 15 yards. Yan palit ako ng kulay ng ano. 15 yards. I-convert natin sa inches. Sa inch. So, mula sa yard, papuntang inch. So, kung yard, papuntang inch. So, yard. Yarda. Papuntang inch. Maliit. So, malaki. Lumiit. So, obviously, tayo ay mag-multiply. So, pag natin sa ating zigzag, yun ay pataas. Yard, papunta sa inch, pataas. So, tayo ay mag-divide. So, paano natin gagamitin na itong ating conversion factor? Siyempre, magsisimula tayo sa yard. 15, sabi nga natin tayo ay mag-divide, mag-multiply rather. Tayo ay mag-multiply dahil pataas. So, 15 yung given natin. 15. Dalhin natin dito sa yard. Kasi doon daw do tayo nagsimula. Sa yard. At sabi tayo daw ay mag multiply. So 15 times 1 equals 15. I-trace nyo lang yung zigzag. Nandun -na tayo sa fit. 15 again, 15 times 1 is 15. Times 3 is equal to 45. 45 times 1 is equal to 45. 45 times 12 So meron tayong 45 times 12 is which is equal to 540 So 'yun yung ating sagot 540 inches Okay. So, notice, dahil pataas, yard, papuntang inch, pataas, o malaki, yard, papuntang inch, maliit, magta-times tayo. Gamitin lang itong conversion factors natin. Okay. 15 times 1, times 3, times 1, times 12. Ang na lang, yung pababa. Sabihin natin, meron tayo ah, uh, mm, ilang inches kaya meron tayong 108. Okay. So, taas ko na ng konti ito, ha? Yan. Meron tayong 108. Pangit yung 8 ko. 108 inches. I-convert natin sa yard. Okay. Inch papunta sa yard. Inch, balik tadi dito. Inch papunta sa yard. Lumaki. Dahil lum dahil lumaki yung unit natin, maliit, papunta sa malaki, magdi-divide tayo. At gamit yung ating zigzag, papaba naman ang gagamitin natin. So, inch, ayun yung ating inch, papuntang yard. Okay? Inch, papuntang yard. Okay? Doon tayo nagtatapos lagi sa mas mababa. Okay? Hindi tayo doon sa 1,760 magtatapos. Kasi pag umabot ka doon, equal na yun sa mile. Yard-yard lang tayo. Okay, so, yung one, dahil nga sabi, magdi-divide tayo, so kunin natin yung 108, teka, palit tayo ng kulay ng ink, green naman. Yung 108, dalhin natin sa itaas, dahil inch, papuntang yard, pababa zigzag, or maliit, papunta sa malaking unit, divide. So, 108 divided by 12, divided by 1, divided by 3, divided by 1. So, 108 divided by 12 is equal to 9. Divided by 1 is equal to 9. Divided by 3 is equal to 3. Divided by 1 is equal to 3. So, dahil 3 yung sagot natin, yung ating final quotient, ang sagot natin is 3. So, 108 inches is equal to 3 yards. So, napansin ha? Napansin, yun yung ginagamit nating technique, sa conversion factor magco-convert tayo from English to English unit of measurement